Hello guys, ayan, good morning. So ayan, umagang-umaga yan. Maaga akong nagising kasi nga kailangan kong luto ng maaga. So ito ginagawa ko every morning na to guys, ginagawa namin ni Papa. So nagbabalat ako ng saging. Si Papa hindi ko pa siya ginising diyan kasi nga kailangan ko munang ipatulog siya ng kasi siya yung pupunta sa tindahan ng maaga. So yan, every morning yan yung ginagawa namin. Ng mga saging kasi yun talaga yung medyo mabenta talaga doon sa tindahan yung mga snacks. Yun talaga literal yung aming focus. So kasi kagabi gumagawa na ako ng empanada. So kailangan 3:00 matapos ko nang magbalat para maluto na siya ni Papa pagising niya. So ganyan yung ginagawa namin. Medyo mahirap siya kasi nakakaantok pa. Minsan ganun talaga yung buhay guys. Yung medyo napapagod ka na or minsan nawawalan ka rin ng ganang magtrabaho. Pero pag time na ganyan, nakikinig ako ng mga worship songs, nakikinig ako ng mga audio na about God. Yun yung motivation ko. At saka iniisip ko din yung anak ko, yung pag-aaral niya, yun kasi may times din na nawalan din ako ng nawawalan ako ng gana magtrabaho, nawawalan ako ng purpose. So, yun yung ginagawa ko guys to remind myself na kailangan kong magtrabaho talaga para sa aking pamilya. So, while nagtatrabaho ako dyan, nakikinig talaga ako ng worship songs. So, hinihinaan ko na lang kasi nga maagang-maaga pa yan. So, yan yung ginagawa ko. Minsan, yan din yung time ko kasi tahimik, diba? Nag-iisip ako ng mga kailangan kong gawin, nag-iisip ako ng mga future na mga mangyayari sa buhay namin. So, ganun lang. Hindi ko masyadong ini-stress yung sarili ko sa mga bagay-bagay na minsan hindi naman natin kontrolado, diba? Kaya, medyo positive lang tayo araw-araw kahit pagod. So, ayan. You guys, minsan nakakainip din nung medyo nagtatrabaho ka tapos yung pera na kinikita mo konti lang. Gusto mo yung more pa, yung hindi ka nakokontento ba sa mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay mo. Guys, while ako nagtatrabaho, nagsasaing na ako ng maaga para sa lunch namin kasi magdadala na kami niyan. So, konti lang yung nagawa natin ng empanada kagabi guys kasi medyo nakakapagod yung gumawa niyan. Ako lang usually yung naggagawa ng empanada kaya medyo mahirap ka sa akin. Matrabaho talaga siya. Kaya kahit anong effort ko mapuno siya yung freezer, hindi ko talaga siya mapuno.